Happy first anniversary po sa Team Gucci. Ayan guys, naabot na po natin ng 1 year bilang magkakasama sa isang group. Nagpapasalamat po ako sa lahat dahil napakabait po ng ating mga admin at matulungin po. Ganun din sa mga kasama kong member. Ayan. Congratulations po. More anniversary to celebrate. Ayan. Dahil po anniversary natin, may pakulo po silang dilaan challenge guys. Ayan. Ito na po yung ice drop natin. Didilaan lang daw po. So, ayan. Once again, happy first anniversary Team Gucci from Brave by LV. Set po muna natin yung ayan po guys, start na po natin.
Ayan guys, tapos na. Ayan guys, tapos na po tayo nagtilap. So, tadaan! Ayan guys, pagkatapos magtilap, kailangan magpunas din.